Matapos masungkit ang pangatlong kampyonato sa tatlong magkaibang divisyon at hiranging pangatlong multi-division champion sa bansang Japan, ay muling tumikim ng Pinoy boxer itong C3 Division World Champion na ngayon ay assistant coach na ni Naoya the Monster Inoue na si Akira Yeigashi. Ang Pinoy na pinadayo sa bansang Japan para gawing kalaban para sana sa pangatlo niyang pagdipinsa sa IBF World Light Flyweight title ay ang Pinoy na uhaw sa panalo at titulo, ang tubong Cagayan de Oro Misamis Oriental na si Milan El Metodico Melindo. Nangyari ang kanilang laban noong May 21, 2017 at ginanap ito sa Ariake Coliseum sa bansang Japan. Bago ang laban ay galing sa tatlong sunod-sunod na panalo ang Pinoy. Bit-bit niya ang IBF Interim World Light Flyweight title, habang galing naman sa 5 sunod-sunod na panalo itong Hapon na si Yeigashi. May isang Pinoy na din itong tinalo. Ito ay si Elmer Gijon. Tinalo niya via unanimous decision taong 2005. Sa laban, bit-bit ng Japanese champion ang record na 25 wins, 5 losses, 13 dito via knockout. May edad na 34, habang dala-dala naman ng dayong Pinoy ang kartadang 35 wins, 2 losses, 13 via knockout. May edad na 29. Dihado si Kabayan sa mata ng karamihan dahil bukod sa dayo siya sa teritoryo ng kalaban ay talagang kilalang magaling din itong Japanese champion. 3 titulo na ang nakuha sa 3 magkaibang division at ilang mga kilalang boksingero na din ang tinalo nito, habang ang Pinoy na si Melindo ay ni isang world title ay wala pa ito. Pinuno ng mga tagahanga ng Japanese champion na si Yeigashi ang Ariake Coliseum sa Japan. Gustong saksihan ang pangatlong pagdipinsa ng kanilang kababayan sa titulo. Umaasa na isang impresibong panalo ang may papakita nito. Pero sa mismong bakbaka na ay ginulantang ng Pinoy na dayo na si Melindo ang buong Japan. Dinurog lang ni Kabayan ang 3 Division World Champion sa mismong baluarte nila, asawa ng Hapon. At pati mga sikat na boxer din nila ay talagang nga di makapaniwala sa kanilang nakita. Muli nating balikan ang upset win na ginawa ng ating kababayang si Milan Melindo kontra Japanese 3 Division World Champion Akira Yeigashi. Ating tignan kung paano dinurog ng Pinoy na dayo ang Hapon sa harap mismo ng mga tagahanga nito.
のダウンでかなりのダメージが残ってたのかもわからないですね。こうとするですね、気持ちを見せましたが、それが裏目に出たのかもしれません。ちょっと動けなかったですね。動くと追撃のパンチをどんどん打ってくるでしょうから、あえてそこを動かず打ち合おうとしたんでしょうけどね。やっぱりその最初のそのダウンのダメージですね。そこがあってのある右ストレートでした。これが八重樫13回目の世界タイトルマッチです。通算成績は8勝4敗、ここで8勝5敗となりました。これまでの3回に1回は世界戦で敗北の屈辱を味わってきました。今日は昨日防衛を果たしたまさかのノックアウト負けでした。このミラン・メリットは10人兄弟の末っ子で29歳ながら一家を支えたまる前に少しもらってしまったのもちょっと敗因の一つなんじゃないかなと思います。最初のダウンですよね。ダウンというのは非常に厳しかった。これ一つ目の左のフックが、そして最後はこれ2つ目の、これは顎の先端でまた違うダメージが残ったんじゃないかと。いろんなダメージが蓄積していって、最後はもう立ち上がろうとしましたけどもね。攻める時の鋭さっていうのはその試合も見ても感じてたので、そこら辺もちょっと危険な相手だなと思ってましたけどね。まさかこういう1ラウンドの KO ということはちょっと思わなかった。Matapos ang brutal na pagkatalo ng Japanese 3 Division World Champion sa kamay ng Pinoy na si Milindo, ay 4 na beses pa itong lumaban. 3 sunod-sunod na panalo via TKO pa ang ginawa nito. Pero sa pang-apat niyang laban taong 2019 kontra sa African champion na si Moroti Talani, ay natalo ulit siya via 9th round TKO. At ito na din ang huling laban niya sa ibabaw ng lona. Sa kasalukuyan ay assistant coach na siya ngayon ng The Monster ng Japan at pound for pound king ni si Naoya Inoue. Salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.